ito yung continuation ng video natin sa part 1. So, ito yung part 2 niya. So, sa part 1, naglagay lang tayo ng text. Ang video natin doon, na tinuro ko lang kung paano maglagay ng text sa circle, sa outline ng circle. So, sa video na ito naman ang ituturo ko naman sa inyo kung paano i-move siya sa left or right. At saka, lagyan ng distance ang text from line. Okay, so umpisa na natin. Okay, so ang gagawin natin ngayon is i-move natin itong text sa gitna. So ilagay natin dito sa gitna at siyempre mag-apply tayo, lalagyan natin ng distance yung text dito sa line. So kailangan makaangat-angat siya doon sa taas. Okay, so para hindi siya magdikit dito sa line. So itong gamitin muna ang text tool, tapos i-click yung text. Okay, so nandun na yung insertion point sa gitna. So gamitin ang pick tool, gamitin ang pick tool. Okay, yan. So para ma-move itong text, ma-move ito sa gitna, so gamitin ito. Yan. So itong down arrow, so kapag pindutin mo yung down arrow, ito mag-move dito sa left. So kapag pindutin mo yung up arrow, yun ang gagamitin natin pag-move dito sa right. Okay, so pindutin ko ang up arrow key dito sa offset. Okay, yan. So kapag nakasobra, gagamitin mo naman itong down arrow key. Okay, dito sa offset. Okay, so nasa taas na siya, na-move na natin. So ang gagawin natin ngayon ay itong text ilagay natin, lagyan natin ng distance. So para hindi siya dumikit dito sa line. Okay, so ito naman ang gagamitin mo para lagyan siya ng distance. Ito. Yan. So itong arrow down at saka itong arrow up dito sa distance. Okay, so make sure naka-activate itong text. Dapat ganyan ang itsura niya. Na-click mo siya, ibig sabihin activated. Okay, so ngayon lalagyan natin ng distance. Okay, so i-click ko yung ito sa taas, distance from path. Yan, so kita mo nagangat siya. So depende na sa'yo kung ano yung distance na gusto mo. So nakalagay dito 0.05. Yan, 0.05. So kapag gusto mo namang iingatan ng konti, lagyan mo ng 0.1. Tapos pindutin ang enter. Yan. So mag-move siya dito sa left. So gagawin mo, pindutin mo itong dito sa offset niya, itong arrow up, para ma-move mo siya ulit dito sa gitna. Yan. Para malagay mo sa gitna. Okay. So lalagyan na natin ng distance yung text from dito sa line. Okay, sana may natutunan ka sa short nating video. So hanggang dito na lang tayo. Kita-kits na lang tayo sa susunod nating video. Thanks for watching.